kompleto lang. Gumamit ako ng I have my tester na kayang basahin kahit ang pinaka maliit na parts ng mga board natin. Yan. Pinagbubukid ko lahat ng mga board na dito ako. Saka ko ginawa ang board na may problema. Sa awa ng Diyos, nabuo ko naman. At least hindi nasayang yung pinagpaguran ko. Nahanap